What's up YouTube? This is Coach Jerry. So today, bibigyan ko ulit kayo ng fitness tips. So yung pag-uusapan natin ngayon kung paano nga ba natin ma-reach yung fitness goals natin. So pasensya na kayo guys, medyo pawis-pawis ako ngayon. Katapos ko lang mag-workout. So nag-chest ako ng onte, tapos nag-circuit tayo ng onte. So yun, paano nga ba natin ma-reach yung fitness goals natin? So ito guys, it's on my opinion. So, number one, para ma-achieve natin yung fitness goal natin, make sure alam natin kung ano yung pinaka-goal natin. So, we have to think end in mind. So, ibig sabihin, specific yung goal natin. Alam natin kung ano yung goal natin. So, whether ang goal natin is magpa-lose ng weight, so yun yung pinaka parang broad na goal natin. So specifically, ano nga ba yung ilang pounds nga ba yung gusto nating ma-lose? So gusto nating maka-lose ng 10 pounds, lose ng 20 pounds, so or 30 pounds, etc. So and kung gusto nyo namang palaki ng katawan, ano yung goal na weight nyo or ano yung goal na buhat nyo? So it will always start with a specific goal, guys. So kung hindi natin alam yung pinaka-goal natin and hindi natin alam yung pinaka-specific, yung pinaka-detailed na goal natin, hindi natin ma-reach yung fitness goal natin. Same goes sa buhay natin. Kung hindi natin alam yung pinaka-goal natin sa buhay natin, magiging malabo yung patutunguhan natin. Hindi natin alam kung saan tayo mapupunta. So, make sure yung goal natin, make sure very specific yan. Gusto natin makalose ng 20 pounds. Gusto natin makabuild ng muscle, makabuhat ng ganito, or maka-reach ng 6-pack. So, yun guys, make sure para ma-achieve natin yung goal natin, make sure specific, alam natin yung goal natin. And also, bigyan din natin ng timeline yung goal natin. So, make sure 3 to 4 months, yung sinet mong goal, kailangan maka-lose ka na ng 10 pounds. In 3 to 4 months, gusto mo medyo lumalabas yung abs mo. So, bigyan mo rin ng timeline yung goal mo. So, yun, number one, specific. Number two, timeline. So, number three, is it attainable? So, make sure realistically ma-attain siya. So, hindi yung within 3 months gusto mo makalus na kaagad ng 30 pounds. So, make sure yung goal mo, aside from specific siya, is attainable din siya. So realistic din dapat yung fitness goal mo. Kasi kung di realistic yan, mag-e-end up tayo sa frustration. So madaling ma-frustrate yung mga tao. Lalo na ngayon, ang buhay ngayon mabilisan, fast-paced. So pag hindi natin may tendency na ma-depress tayo, ma-frustrate tayo pag hindi natin na-reach yung goal natin. So dahil na social media, yung ibang ganda na ng katawan, nakikita mo, na-reach na nila yung goal nila, pero ikaw hindi pa rin. So doon pumapasok yung frustration and yung lungkot, yung saan magkaka-anxiety ka, depression. So make sure realistically attainable yung goal na dinagay mo, so doon sa fitness goal mo. So one more tip na pwede kong idagdag doon, or two more, is number one should be you have to work on it. So it's not enough na alam mo yung goal mo, sinulat mo siya, attainable siya, measurable siya. The next step is you have to take action. So kailangan work hard din, galaw, bangon, puntang gym, fix your diet para unti-unti, step by step na reach natin yung goal natin. And one more thing na may dadagdag ko is to have faith dun sa goal natin. Kasi kung wala tayong faith dun sa goal natin, wala tayong faith sa sarili natin, hindi natin ma-reach yan. And madali tayong susuko. So, have faith na ma-reach natin yung goal natin, yung fitness goal natin this 2021, para yun, ma-fulfill natin yung mga fitness goals natin. So, yun lang guys, should be specific, measurable, so may time siya, time limit, attainable, realistic siya, and also take action and have faith dun sa fitness goal natin para tuloy-tuloy yung pag-smash natin dun sa fitness
goal natin. Kaya natin yan guys, huwag kayo susuko, laban lang. So, yun lang guys. Thank you for watching and good luck sa inyo.